Ayan, meron kang 15,000 antipase! Wow! Gigi! Ako pala yun! So, ito rin yung kape mo. Para maglakas ka. So what's up mga ka-dragon? Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, for today's episode guys, nandito kami ngayon sa Kubo! Ayan, dito kami dito kami guys matutulog dahil bukas ay maaga kaming gigising dahil maglilinis. Hindi kami natapos sa paglilinis kanina, maglilinis kami at saka para maaga kaming makapagluto dahil bukas ay aming pa-house warming. So, meron akong announcement, charot. So itong ano na ito guys, pa-surprise ay hindi namin in-expect. So mayroong dalawang magwawagi. Sino kaya yun? Charan! Surprise! Surprise! Sino kaya? Ako siguro. Pakiabot nga Dan. Isa-isa lang. Para ano. Charan! Kanino kaya itong mapupunta? So mayroong dalawang masusurprise ngayong gabi. Ano yan, susi? Susi. Susi ng ano. Masyado kasi siyang makapal guys. Ford Ito ay Raptor. naglalaman ng 15,000. Alam ko yan, susi Wow. ng kubo, siya magbabantay. Siya magiging caretaker. Oo, caretaker, yan. Kaya dalawa silang binigyan. Isa dito sa kabilang pinto. Oh my God. Doon sa kabilang pinto ng isa. Security guard. So ay mga ka-dragon, hindi na natin patatagalin at baka hindi matulog tong mga ito. Ayan, meron kang 15,000 antipase! Wow! Sana all! So ito ay pa-birthday ni Sir Gayem at meron din si Gigi! Ako pala yun! Talaga? Akala ko sa tinigaya. Kaya mga ka-dragon, baka nagtataka kayo. Matagal na yung, noong September pa yung birthday nila, nagpahabol si Sir Gayem ng Ako, guys. regalo. Bukas naman ay bibigay natin bukas kay Aiza. Thank you so much po, Sir Gayem. Meron ng pandagdag sa pang-sibuyas. Yan, sa... Ay, kasi, Laban pa rin sa sibuyas? Laban. laban pa rin, Je. Siyempre Hindi mo sayang. Ano masasabi mo, Tita Pasing? Maraming salamat po, Sir Gayem. Malaking bagay po ito sa akin. Iiyak na yan. Iiyak na. Diba naman yung pawis siya? Anuin mo yan, ante? Sa may gagamitin? Siyempre sa Saka. pagsasaka Yung. Malapit na kasi ang sakahan ngayon, guys. Kaya, Hindi na utang. Sukat akalaan nito. Yeah. May surprise kami, Gayem. yay! Thank you so much, po! Halata ang ante. Akil kalagatan ka na. Nalad talaga. Ang totokol. May sakmat. May sangabag. Nay! Talagang hindi ka nakakalimot. Thank you. Kanya-kanya aware sa merong tag-15,000. Ay, paypayan ko sa antipasing na kaya matulog. Anong kailangan mo, antipasing pagtimpla kita ng kape? Ay, gatas! Huwag ka magkape, ante. Bakit ka makatulog gatas? Nalimutan niya dahil yung gatas niya. Balikan ka. Balikan mo. Karkarigatan. Karkarigatan niya. Karkarigatan Jones. Nagatawa yung asawa niya. Ay, ang Mersing, mag-uwi ka na. Kami na magbantay dito sa asawa mo. Kabat Giyam. Maraming salamat po at binigyan kami ng biyaya upang makakatulong din sa pagbubukid. Yung. Yay! Maraming salamat po. Sabi niya, Sabihan niya yan sa antipasay. Doon kayo sa kwarto ng antipasay. Tagapaypay daw para hindi may naman ka magsalita sa antipasing, may 1,000 ako dyan. Kay DJ, walang magpaypay. Wala, sa antiligay, nagyakap lang eh. So, ayun mga ka-dragon, yan, talagang natutuwa ang aming mga puso. Sa sobrang pagmamahal sa amin ni Gayem, talagang bibihira yung mga ganitong mga tao na hindi naman nila kami kilala sa personal or sa hindi pa nila kami nakikita, pero yung pagmamahal nila sa amin ay talagang naituring na kaming kapamilya, naituring na kaming kamag-anak. Yan. Thank you so much, Gayem talaga. We love you talaga, sobra-sobra. We love you, Gayem. We love you po, Gayem. Yan, sana ay makapasyal din po kayo dito sa I love you, Gayem.
maraming Talagang regalo ni Dan isang kambing. Ay, yun. talaga. Isang kambing, karigrigatan, ura duwa. Ay, siya ko. Ay, sobra na yun sa 15 mile, 2 kambing. Sobra-sobra pa yung 15 mile. Oo kahit Oo, tatlo yun Oo. Kaya talagang sobrang excited na kami yung dumating yung araw na makasama ka namin dito. Wala nang lingot, oh. Ayan mga ka-dragon, magpainit tayo ng tubig Ay, guys. pulog na. Kape-kape na naman. Actually, galing kaming bayan. Namili kami ng iluluto bukas. Ano lang naman, simple lang naman yung ihanda natin bukas. Ito yung ating harvest na Harvest ni... Hmm. Kaganda, oh, no? So may na-harvest tayong dragon fruit. Huling bunga. Pahabol. Naku, gustong tikman to ni Kwan. Kasay mo. Simon. Gabi na pero magluluto pa lang tayo ng ating ulam. Yan, dahil wala pa tayong lamesa, dito muna tayo sa sa Diyan, muna tayo. Bukas na yung dyan sa ating pa-counter bar. Namisa namin, tulugan din namin yan. Slide talaga. coffee is life talaga. Kahit saan. Pasensya na kayo guys, walang nai-share si Kardo sa kubo niyaw. Gardaw. Oh, gardaw. Naging kardo, ah. Naging kardo dali sa'yo na. Busy rin siya kasi. Busy. Busy rin siya kasi magtrabaho doon kila Kuya Joby na bahay. Ay, bodega pala. Shop pala. Wala na sumapag-iwan. Hirog. Doon kasi siya guys, nagtatrabaho kila Ate Greta. O, kape ka? Sino mag-ano? Uncle, timplan mo raw yung bakit mo. Dapat malambing ka, ka ngayon sa kanya. Sa linggo lang dyan. Huwag kang makapatanim. Oo, pinapay ko lang. Leo, tinapay mo. Bili na ako. Ay, ang gagabaka ko, Gaberling. Ay, tuloy tayong kape mo. Para maglakas ka. Sana all. Kinakilig. Sana all. May love life. Sabi natin kasi nga, dala, kaya mo. Kami. Dala, Ado, kan. Purasan mo na yung pawis niya. Dapat meron siya. adulaki di ang mamarsing, sabi niya. Dapat din siya na pira na 1,000. 1,000. Ikapal mo sa mukha niya, di ba? Bawat kilos. Uncle, ikaw ang bagyo ngayon ah. Marse. Unang hula pala Marse. Kaya nga mas delikado ako kay Mantaw. Maikot niya na Ayo. ng talon. Marites. Tagal ang visa ng 15,000 na ako. Pawisan. Talaga naman, oh. Well, Wala pa yung electric pan. may taga-paypay man. Marseng, kaya nagsabi. Tabihan ka nga niya. Halangan mouth. Sabi niya, makitabi daw sa ate. Ay, hindi natin nadala yung tugtog. Kaya nga, may dala ko yung power bank. Dala ko yung power bank. Pagsalaan mo ka muna yung tiligaya ka, kunan tipasay. May request pa naman sa Antipaseng. Di ba Antipaseng? Yung request mo? Gatas lang sa akin, guys. Baka hindi ako makatulog. Pag-tumbling-tumbling na naman ako nito, eh. Baka ka na. Tala ka na ka. Ay, na-flashlight yun na. Se? Kalaban. Sino? Yan mo. Nagkalaban kayo. O di na lang kagsala. Ay, hindi na lang. Kasi hindi ah. Sige man, sampul nga rod. Sabihin sa'yo nagmana si Kwan. O, sampul nga rod man. Sige man. Oy. Sige na, George. Antipaseng! Ayaw niya magsampol. Kantahan May kantahan ka namin. tugtog ako dito. Tararan, tarirararara. Patulog lang kay Yan Gigi na. yun ah. Tarara. Yan na. Ay, darso nyo, taglibdag kayo pa yung nabigat tagsapa. Kuya Don. Wow, tagda makagura. Hindi nakarami. Hindi, damihan ka. Tapos ibaba ko na rin yung nyog. Ibaba ko rin yung nyog doon sa sa bahay. Ay, ikon mo lahat yung nyug mo doon. Sapay sinuntok ang amin ni DJ. Talagang finish to namin. Yung tatlo kasi, yung si Albert, si Kuya Tox, tsaka si Jok, hindi rin maawat. Oo, ginapanood lang namin silang nagasito. Taglilimang piraso lang kami. Kami ang nakabasol kay Gretchen eh. Oh, yan. Magsuri ka lang, te. Narinig ko kay John na sinabi niya na sinadaan niyo ako. Nakalimutan ko rin sinabi nung nag- Hindi ko narinig, ante. Kasalanan mo. Magsuri ka na nga ron, para batiin na tayo, Yung ma'am. huling sultop niyan, ti Paseng. Gretchen, sorry na. Batiin na tayo. Pasensya na. Yung huling yung huling sultop niyan, ti Paseng. Naisip na naalala. Kaya pala naltutan. Si Gretchen, gaya!
hala. Kaya pala nung natapos sabi niya, yung itsura niya, hala. Nakabasol tao, sabi niya. Kaya agahan mo bukas ang Kilmarsing, magtulungan mo si Dan magkuha. Kaya ka isa pa nagsama dito. Oo. Ang punta ko talaga dito, hindi magbantay. Magligdag. Uncle Marseng, di ba sa mo ikaw magbantay dito sa amin? Baka mauna ka namang matulog. Takitak. No, dapat gumura tabusin na tangliddag. Nakabasol. Bilgan. Ay, pugiit mo nga mga. At tagaan at makagura. Ito na, spam lang ito. Ayun mga ka-dragon, let's eat. Bantayan mo kami ng baka. Tapos ito yung tira namin kanina umaga. Lutisak lang ha, parang picnic lang. Masarap magkain pag kahit simple. Ganito Ang ulam. Ganito lang naman tayo noon, mga bata tayo. Ipalubsak. Masaya na. Ipalubsak. Dakalat kita. Wah. Sinanay nun eh. Kaya nga ganyan nga. Tapos yung pagbaguan. Tapos yung pagbaguan. Ako na. Kami, pito kami. Kadami. Nakahaba yung pagkainan namin na. Ano sa'yo? Toyo. Asay. Bago. Iba-iba yung puta. Ano, bagoong mantika. Yung mag-asawa hindi makain. Talagang Sabi makapangan ni Kuwaro guys. Ito naman, George. May kinsimen. Salamat po Ama sa ang pinagtulog niyo. Gamit namin sa aming paglilingkod. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Nangantay. Kain tayo mga ka-dragon. Late ano na to, dinner. Maga pa naman. Oras lang. Alas 7. Kasi gantong oras tulog na ako ay. Tabi ko guys ha. Saan bahay? Sa Monticlaro? Handa na po ko. Sa bahay na lang sa murong iba. Alas 10 mo. Ang ganda ng aming ilaw. Kabalay. Solar yan. Ito kay Kuya Dan yan. May nag-donate naman ng solar dito pero yung yung mga 2 weeks pang dating. Tapos may galing kante. Ito hiniram muna namin yung kay Kuya Dan. Mayroong isa dun sa bahay niyo, sa kusina. Nanay naghiram yun eh. Ayun mga ka-dragon, bali bukas itutuloy itong pinto dito. Sa ngayon wala pa siyang pinto. Umuwi muna yung gumagawa. Dapat yun di na siya papasok kaya lang ayaw niya naman iwanan ng dito natatapos kaya babalik siya bukas. Magpapaalam na lang daw siya na sa susunod na lang siya papasok dun sa bago nilang gagawing project. Naka-ready na sila oh. Natulog na kami. Tulog na kayo guys. Nen, ang Kilmarsing Nen, Yung nakan. mag-asawa na una nang natulog. Oo na yun. Tingnan mo naman. Sabi na nga Uncle Marseng. Tag-isang sulok kami guys, Diba sabi natulugan. magbantay? Nauna ka man. Kaya ang Kilmarsing wag ka mag-urok-urok. Guyudok ta sa kam girwar. Iubos ko sa ang liting na yan. Kasama ko yung liting. Mareway. Magkakulorok ang puyat-puyat ng iwa. Parang santiligaya. Kapuyat. Saan tiligaya saan ang pisto mo? Yan. Diyan ka sa may pinta? Dito. Ay, kala ko sa may pintuan siya eh. Ikaw pa talaga yun sa may pinta. At dito ako. Ay, dito nga ako. Para may kwanan nga ako. Ayoko may masipa-sipa ako. Masipak ni Doon ka na. Ganda ng ilaw namin Ganun ko rin, guys. oh. Kaya nga. String light. Kasaba ko ah. Nalaman ay May pumunta kachat na guys. nagbagan. May kachat. Kaya hindi sana yung dalhin ko yung hap ko. Batay. Kaya dulaw na ulaw. Ang daman na nagapapan. Tipistudan. Wala. Apo. Sabi ko, ante, wag mong awayin eh. Hindi ka niya pa utangin. Batit ka natin. Nakala mo na. Yun lang. Gil Marseng, first time mo hindi katabi sa Auntie Paseng? First time mo hindi katabi? Wag ka rin magganyan eh, kabutang mo. Tapos naka-straight pa siya. Ang Gil Marseng, wag ka magganyan, magbutbutol nga. Sapay na unat ka. Tuto. Wala kang kumaw? Nakaturong dan guys, nabandog na siguro. Nabannog day 15 mil na eh. Badi makaturog ng tipasay. Baka nung mapukaw day 15 mil na. Kundi gigi.
Sabi ko na ganito pa sa ulan niya siguro. Until Marcin, naginip na.